Hello guys, I'm here again. Welcome to my channel, Saiyeedah Vlogs. Ito guys, our recipe for today is paksiw na bangus. Ayan guys. Ayan yung ating bangus. Ito naman yung ating gulay. Talong guys, dapat may ampalaya kaso wala tayong ampalaya kaya yan na lang muna yung ating gulay. Ito naman yung ating mga ibang sangkap katulad ng ginger, garlic, green chili, onion. Ayan, may oil tayo dyan guys kasi kapag ako'y nagpapaksiw, nilalagyan ko siya ng kunting oil para hindi siya mag-dry. Ito naman yung ating vinegar. Ayan guys, meron tayong seasoning. Ito naman yung ating salt at pepper powder. Ayan guys, ready na. Ready na yung ating mga sangkap. Kaya let's start to cook na. Tara na guys, samahan nyo ako. Ayan, tinakaserol. So, ngayon, ilagay na natin dito guys yung ating mga sangkap. Ayan guys. Yung ating onion. Ito naman yung ating garlic. Ay, ginger guys, sorry. Ito yung ating garlic. Then yung ating isda, ating bangus, yung ating vinegar. Lagyan natin guys ng oil para hindi mag-dry yung ating paksiw na bangus. Ayan guys. Ganyan ako guys pag nagpapaksiw. Nilagyan ko ng kunting oil. Tapos yan naman yung ating black pepper. Ayan guys. Yung ating seasoning. Then yung ating salt. Ayan guys. Then sa taas nito guys, sa ibabaw nito, lagyan natin ulit ng onion, ginger. Hindi lang sa ilalim guys ang lalagyan natin, pati sa ibabaw ng ating isda. Ayan guys. Tapos ilagay natin yung sili. Pakuluin natin ito ng isang kulo guys. Then isunod natin yung ating gulay na talong. Ayan guys. Takpan na muna natin. Antayin natin na kumulo siya. Then ihulog natin yung ating talong. Lagyan natin guys ng 1/4 na water para maluto yung ating isda. Yan guys. Hindi masyadong marami ang sabaw. Ayan, tama na yan. Ito guys, kumulo na yung ating paksiw na bangus. Pwede na natin ilagay yung ating gulay na talong. Ayan guys. Masarap sana ito guys pag may ampalaya. Pero wala tayong ampalaya. Kaya ito na lang. Takpan muna natin para maluto yung ating gulay. Ayan na guys, yung ating
paksiw na bangus. Ayan guys, malapit na yun maluto guys. Kainan na guys. Ready ng ating paksiw na bangus. Hello guys, ito na yung ating paksiw na bangus. Ayan guys.